Nang palitan. Ini. Saan? Ini gamit ko. Ini kabila. Mita ba yung gamit? Bakit? Natakot ko. Dali ito. Umisa. Umisa pa. Ano kabisa mo na kang galing? Yung mga palitan din. Saan? Ini gamit ko. Danem pa palitan danem maning gamak mo di alana kang kamay sumpelitan de yan. Hindi palitan dito. May Diyos ko kataba ng gamak. Hindi mo. Tatakot ko. Dali ko. Di ba nang tinusok din masakit? Masakit yan. Wala ako bisang palitan. O dami nung nakaminom ka ba? Nakabanta mo. Na? May papalit. O di ba masakit nila? May tabayan. Magyaya mo. Magyaya mo. Agyume pa sakit. Agyume pa. Umakanan nung may lagnat ko. Sabi na nitang nurse. Ha? May papalit. Masakit yung bagya. Bagya mo. O tama na. Huwag ka nang umiyak. Mama nga ka. May papalit. Nangikay papalit sana. May papalit yun, ma. Masakit. Di ba sabi masakit yan? Magyaya mo. Magyaya masakit. May papalitin ako, bisa. Ma. O kanan mo pa yung mo pwedeng ka ng kanyan. Sigurado ka? Sigurado? Promise, mo na kanan. Mama! Ano wala papalit? Sabi na itando. Ano? Palitan din. Nawari sabi na kaya ko. Sabi na papalit din. Bakit otot ka no papalit na? Kasi nagulya. May ragulya. Mama, may papalit. Tama na, tama na.